kay titim ko. Ayan guys, Buhay probinsya, may mga biik. Iba pang alaga, ikutin natin. Ayan, Chelly biik. Ang cute ng kulay mo. Ayan, wala pa kayo pagkain. Maya mag-ready na ng pagkain. Ayan, wait lang kayo ha. Ayan po ang inahin. Nakakulong siya kay may mga bibi.
siya ng isang